dito mga boss, ito yung main road ng Saruma. So papasok tayo dito sa Barangay Bacaw and punta tayo sa Barangay dito. So i-explore natin yung daan dito, yung road papuntang dito, ang daan dito banda sa may Bacaw, Barangay Bacaw. So ayan mga boss, let's go na tayo. So dito chill ride and maingat tayo mga boss kasi ito mga bato. So, Bola lang yan. pagpunta rito, ayan, meron na siya simento. Ayan, ito mga boss, pababa. So dahan-dahan lang tayo dito at baka may kasalubong tayo. Sakto lang yung sasakyan dito, isang sasakyan lang. So ayan, kadalasan naman dito dumadaan daw ay mga motor. Baba nyo rito, so ayan naman siya, rough road naman siya mga boss. Mag-adventure tayo, explore tayo dito sa daan na to, kasi hindi pa daw to lahat ay nalalagyan ng semento mga boss. So ayan, hindi pa natin kabisado mga boss ang daan dito at first time natin dadaan dito mga boss. Kaya complete gear tayo mga boss. So, kung meron din mga ganito gear, suotin nyo mga boss. Power safety na device natin mga boss. Dito na let's chill right lang tayo mga boss. Sepandam pa lang mga boss, maganda yung panahon, umilit na siya, so walang tubig na. Ito yung dadaan daw natin is ganito. Wow. Yan, yes. Dito mag-turn right tayo mga boss, bukang Barangay Bacaw. So ayan, Bacaw tayo. Diretso lang daw ito mga boss. Huwag naman diretso, lilito tayo. Oh, ganito pala yung dati mga boss, mga boss. Yan. meron naman
natin, hindi natin pagkabisado mga boss sa lugar. Right tayo mga boss. Tapos na tayo kasi mali. So, maliit lang natin pag dito. Kasalubong tayo. So, mapupusin na tayo. Wow, wow, wow. Wow, this is anong, dyan yung daan ng papunta doon tapos pabalik. Hindi dito sa baba, hindi kaya. Dito sa baba. Hindi dito sa baba. Sige, thank you. Oh, yung tsinelas mo, boss. Dapat pala tsinelas. Walang putik dito. Kasi dito. Ulas. Yung ano ka lang. Dito. Pagdating mo sa may inyo. Ganun ka lang. Okay, thank you. As this is Adventure Road, dapat yung motor mo dito mga paps, yung ano, yung DT dapat yun pala yung dadalhin mo dito. Wow, na surprise tayo mga boss, mga paps. Hirap pala dito dumaan.
Ayan. Malapit na rin. Ayun. Waps. Ganito yung daan pala dito. Ouch. Dito dapat yung dito yung dadalhin mo dito mga paps, yung pang ano talaga. Pero yan, pero at least alaman natin mga boss. Mga paps. Yeah, yung daan dito yun. Kalis din tayo doon sa Maputik mga boss. Thank you Lord God. Sana wala na ang sunod. Wow, meron pa tayo mga boss dadaanan Putik. Boom. Hala boy. Ah. Boom. So ayan na nga boss. Ito yung daan dito. Mahirap pa siyang daan dito. Yun, may tubig pa. Ayun dadaanan. So, ingat yan. Ito pa yung masakit. Bato-bato pa. Pero inaayos na rin daw yung mga tinampo rito, mga paps. Ilang taon pa. Maganda rin to. Gumanda na to, makakapasok na yung ilang tao dito. Nakikilala na rin yung barangay na nandito. Ayan. Bito yung tawag. Barangay Bito. Dito sa Serumo. Ayan. Yun. Ito lang po na rin. Yay! Lang hindi Aerox yung dala natin or NMAX. Kawawa naman yung motor dito dumaan mga boss. Pero pag ganito na tingnan ko na kahit ganito lang okay na yun mga boss, mga boss. Hindi mahirapan yung gulong ng motor natin.
no, oh no. Is ah, maganda rin kasi hindi siya yung tulad dun kanina butik yung lahat nadadaanan mo hirap nun ito medyo maganda pero kaya pero yung ilang motor na hindi pwede Ano ka nasisira, ulo? yung pag-adventure din talaga ayan mga boss mga paps. So may dalawang road dito so turn left daw tayo so ayan mga boss dito tayo dadaan papunta tong dito ay oh my oh my pero balik yung daan yung dating daan daw ito dito dapat doon tayo sa kabila dadaan wrong dito tayo dadaan mga boss mga boss dito tayo magto-turn left bubuan so doon yung bubuan dito yung dito so dito tayo dadaan mga boss mali yung una natin na sukan oh yan my god this is laboy mga boss talaga naman yun oh my god isa pa kaya ng motor natin dito mga boss go lang go
my God. No, oh no. Ang daming dadaanan pala dito mga boss. So, ayan. Pero pag natinampan na rin to, maganda na rin to mga boss. So, ayan. Nag-decide ko kung saan pa dadaan. Yun. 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 Kapasok din. Yun. Yeah. Talaga ng daan pa dito mga boss, mga paps, pero kayang-kaya ng mga motor pumasok dito. Dapat yung motor mo dito mga paps, mga boss, yung malaki yung gulong tulad ng Paraco, Badja at yung DT mga boss. Maganda yun dito. Talagang kayang lumaban dito mga motor natin, mga ganito mga boss. Hirap sa ganito. So ayan, dito tayo dadalhin. Ayan. Oh my. So isa pang pagsubok. Talagang dadaanan ang ganito. Ganito tao ka makarating dito. Yung tibay at lakas. Kailangan mo rito. Yun. Yeah. I thank you, guys. Ito pa. Ay, ang lalim pala. Oh no. Ito mga boss, harap pala dito. So ayan mga boss.
napaganda na rin yung tinampo rito kalahati. So ayan mga boss, dati raw yung putik dito, ang daming putik dito, yung dadaanan pa talaga ang tubig gaya ng mga dinaanan natin kanina. Yan na lang siguro last na yun mga boss, wala na tayong dadaanan pa, lahat na ganito lang. Alright mga boss, oh no, meron pa. Oh. Hindi na masyadong hard. Ayan, ayan ang ito. Ayan mga boss, ayan kaya namin ito. Ganito. Yung kanina ang hirap talaga doon, parang aatras na tayo. Buti na lang lumalaban yung ating motor. Hindi totoo yan. Kaya din ng motor ko na matlaban. So ayan mga boss, mga paps, mukhang malapit na tayo. Malapit na tayo mga boss. Yagi po. Yes. Yun. Dito na rin tayo mga boss, mga boss. Taxi. So, ayan mga boss, mga paps, hanggang dito na lang muna tayo. And kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe and click my bell button para updated ka sa aking mga susunod pang gagawing video. And see you on my next video. Bye-bye. Dito High School.